Can exes be friends? Oo, na-break na nga kayo eh. Parang naging toxic yung relationship yung dalawa. Kasi walang point na to be in contact with that person kung nagkasakitan kayo. I think I would be okay. Basta ini-involve ako. Oo, Or parang hindi ka aware left ako. out na gagawin natin to secretly or in private. Yung basta open lang din talaga. Tapos parang kita mo naman na Wala walang naman. late-night texting. Oo. Napatago, Oo. di ba? O, mutual respect lang din. Pull up a chair. Drinks forward. Let's talk. So, for today's episode, we're going to talk about yung mga topics na hindi nag-agree yung mga tao usually. Mhm. Can exes be friends? Ooh, interesting. So, bakit natin pag-uusapan to? Kasi di ba one of the common reasons na parang why do people even want to be friends after a breakup? Eh, nag-break na nga kayo, di ba? Is it just being friendly or you just wanna stay friends? Parang bakit kailangan may connection pa? So that's something that we're going to dive deeply in this episode. Okay. So, Mon. Pinasa ka agad. Ako na naman. Lagi So, na. Mon. Okay. So, ano yung mga quick story or quick mga observations mo kung bakit nagka-come up pa rin frequently yung mga gantong questions? Can exes be friends? Kasi feeling ko, kasi wala naman talagang guideline eh. Like, okay, kapag nag-break na kayo, dapat di kayo friends. Or kapag nag-break kayo, okay lang to maintain the connection. Or parang be in touch, di ba? So, feeling ko, lagi, parang siya nasa gray area, kumbaga. Kaya feeling ko, nagiging, unspoken topic. It's not something na i-discuss mo, Oo, no? na openly na, uy, by the way, By di the ba? way, after the breakup, are we still friends? Kasi siya, parang feeling ko, depende sa person and kung ano yung naging relationship mo with the person and kung agreeable kayo parehas sa magiging setup. So, kunyari, maganda naman yung amicable breakup, ganon. Yung iba nagiging friends. Meron din naman na okay yung breakup pero they chose not to be friends. Di ba? Iba-iba. Oo. Depende rin sa magiging outcome or yung reason din ng breakup mo. Kasi di ba pwede rin naman na you're staying as friends dahil out of comfort or habit. Nasanay. Oo. Lalo na kung long-term relationship. Pero kasi may mga instances din na pwedeng guilt or may mga unfinished business pa. So, pwedeng hindi balance na for you, for example, wala na talagang feelings or Pero sa isa emotional. meron, no? O pero yung sa isa parang maasa pa na pinapakita niya, no? Sige, magbabago na ako para sa'yo. Ganyan. Oo. Tsaka minsan din, kung kunyaring single pa, parehas, syempre parang ang hirap naman mag-detach na dun sa person, lalo na nga kung long-term relationship. Merong fear of being alone din, di ba? Na parang, ay, sanay ako na kasama ko tong person na to for so long, for how many years, ganyan. Tapos parang suddenly, di ba, syempre, change of yun eh. Yung parang lifestyle, hindi siya lifestyle eh. Basta, routine, routine. Na biglang wala ka ng someone. So, siguro until such time na ready ka na mag-fully let go. Actually, kayo parehas. Yun na yung time na parang, okay, tigilan na natin tong... Or kung nangyari may nahanap yung isa, di ba? Pwedeng ganun. May isang may nahanap or pares kayong may nahanap. Ganyan. Or bumabalik yung feelings. Ang dami eh. Ang dami. Oo, pwede rin naman kasing genuine lang naman talaga. Oo. Na you care for each other. You care for each other kasi lovers pa rin naman kayo before kayong mag-break, di ba? Oo, tsaka may shared history kayo together. Oo, in one point, hindi naman siya mawawala lang or mabubura lang ng ganun-ganun lang. Dahil lalo na kapag tumagal kayo, tapos ang dami ng experiences or memories together. And then, syempre, andun yung instance na you could only talk about certain topics dun sa person na yon na you cannot just openly talk about with other people. Parang ang hirap dun, di ba? Pero ikaw ba, if i-ask kita, payag ka ba na maging friends ka with your ex? Kunyari na lang, assuming na marami ka naging ex. Actually, yung nag-iisa kong ex, friends kami. Okay. Civil. Kasi, well, ASMR. Sorry. Yun nga yung inisip ko kaya dinadaan ko. So, 7 years together. And then, yung lowest part of my life, Nandun siya. nandun siya.
So, well, baka siya rin yung reason. Kaya pala nandun siya. Char. Pero, yun nga, kasi 7 years din. So, sobrang dami rin pinagdaanan. And then, parang yung sinabi ni Mon, na biglang magbabago yung routine. So, alam naman namin sa isa't isa na parang hindi naman namin ma-figure out ano na yung magiging next routine after the breakup, di ba? So, parang ang hirap nung transition in such a way. Mixed siya eh. Tama naman. Pero wow, 7 years. Ikaw ba? Ako, So 13 minus 50. Mira naman tayo. Hindi naman magbibilang. Ano Hindi ba? siya magbibilang ng Hindi. kino-consider niya. Alam ko na yung sagot ko. Top of mind, depende kung paano kayo nag-break. Or ano yung reason ng breakup. Kasi kung syempre, naging toxic yung relationship or parang, alam mo yun, nyari may cheating, may third party involved, parang weird naman na magiging friends kayo. Pero kung kunyari, na-outgrow nyo lang yung love nyo for each other, parang magkaibang phase na lang kayo ng life. Feeling ko pag mga ganon, maayos naman nag-break, pwede naman maging friends. Pwede din naman yung civil. Oo. Or kahit yung platonic connection lang ng walang mixed signals na I'm gonna try to win him or her or they them back, diba? Andun yung maturity level and yung boundary din. Pero feeling mo ba? Kasi feeling ko yung sa platonic, feeling ko madali siyang masabi kung nasa certain level of maturity na kayo. Kasi feeling ko pag bata, ako ilalagay ko yung sarili ko siguro 10 years ago. Feeling ko ang bilis ko malilito, no? Okay, parang may something pa rin kami. Kasi bata pa. Pero parang ngayon, alam mo na hindi na, ex ko na to for a reason. Diba? Pero will you be still open pag nag-message sa'yo, mga ganyan? Actually, recently, hello dun sa isa kong Isa sa mga ex mo. nakausap ko siya. Tapos, hindi ko alam na mag-uusap kami ng maayos. Like, hindi man maayos. Like, paano ba? Maayos yung communication. Tapos, sobrang tagal namin nag-uusap. Ganyan. Tapos sabi ko, okay naman pala. Di naman pala siya galit. Kasi akala ko galit siya sa akin. Bakit ba? Sa next episode na yon. So, yun. Parang for so long, akala ko hindi kami in good terms. So, kunyari, may mga get-together yung high school barkada, ganyan. Pero lagi ko iniisip dati na, ay, baka awkward kami. Pero yun nga, meron lang isang topic na nag-trigger para mag-usap kami dalawa. So, okay naman pala kami. Siguro yun nga, kasi mature na rin kami. Na hindi na namin, parang hindi na kami emotional about the past. Ganun. Pero kung may partner ka ngayon, Okay. tapos may may nag-message na ex, ganyan, or you're still friends with your ex, ano sa tingin mo yung magiging role niya and ano yung mapipil niya? Sino nung partner Nung ko? partner mo Kunyari si ngayon. Ozzy. Wala siyang pake. Hindi, I mean, Siya yung nagbagay. hindi, totoo to kasi kay Ozzy dati, wala siyang pake. Parang just as long as, alam mo kung ano yung ginagawa mo, gano'n, na parang dapat, alam mo na, syempre, respeto dun sa partner, and kung may partner yung ex mo, ganyan. Parang as long as wala kang kinocross na boundary, okay lang. Ikaw? Yung based sa experience. Well, kasi to be fair, ano naman yun, parang, syempre, hindi naman explicit na parang, let's try to stay friends, pero it's more on a conversation lang na, let's try not to be strangers. Nice naman yun. Tapos, may mga situations din kasi na hindi mo pa kayang i-discuss sa Ibang tao. or sa partner mo. So, I guess basta magsaset ka lang din ng boundaries. And then, usually naman pag naman nang-message sa akin yung ex ko. Though hindi na ngayon, simula nung kinasal na ako or simula nung siguro okay na lahat. Every time naman, sinasabi ko kay Miguel na, nag-message sa akin si ganito ganyan. Tapos, ito yung situation. And then, sinasabi rin naman sa akin ng ex ko na he wouldn't send me a message kung hindi ko alam. Or kung hindi ko alam yung situation or yung context niya. So, at that time, kasi parang ako lang din yung pinaka-aasahan, if ever. So, ayun, nag-uusap-usap pa rin. Pero it's more on, wala naman emotional dependency sa akin. Sa kanya, I'm not sure. Ganda mo na! Hinihintay ko na sabihin. Ganda mo na, sis. Okay. Pero wala namang emotional dependency na parang, he only understands me or she only understands me na perspective. You just try to be there kasi nga, alam lang ng tao yung nangyayari. Balik na rin natin yung role. Tayo naman yung partner nung may kaibigan sa ex. Okay lang sa'yo. Sa akin
parang okay lang din. Ah, Kasi okay. for me, chismis din. Kasi parang long-term relationship din kasi. So, I understand din na kung sakaling umabot sa point na kailangan mag-reach out kasi syempre may na-build na rin na relationship and then yung sa family. I think I will be okay. Basta ini-involve ako. Oo, parang hindi ka left out na gagawin natin to secretly or in private, Oo. ganon. Yung basta open lang din talaga. Tapos parang kita mo naman na Wala walang late naman. night texting. Oo. Napatago, Oo. di ba? Ganyan. Mutual respect lang din. Yeah, agree. Agree ako dun sa respect. Tsaka clarity kung ano ba nangyayari, kung bakit ba, kailangan ba siya. Basta hindi naman nag-overstep ng boundaries Oo. din. Feeling ko yun, basta alam nyo parehas na hanggang dito lang. And yun, transparent ka sa partner. Just as long as honest ka sa partner mo. Kasi kapag tinatago mo na siya, ibig sabihin, Cheating alam na mo yun. na may mali. So, cheating na yun. Mm-mm. Oo. Agree. Oo, tsaka iba-iba rin kasi talaga nung scenario eh. Depende rin kasi paano naman yung, halimbawa sa mga age natin na may mga anak na. Oo. Siyempre, pagka naghiwalay naman yung mag-partner, hindi naman pwedeng kakalimutan lang din nila. Oo, yung magko-co-parent, anak, diba? Hirap din ng co-parenting actually. Ang daming adjustment din, tapos hindi mo naman siya, hindi ka naman pwedeng maging buhay single Oo. na ulit. True. Kasi may shared responsibility kayo. O kaya yung kunyari may business. Diba? Na hindi mo naman basta tatapon na lang yung business na sige, sa'yo na yan. Kasi yung relationship lang naman as romantic partners. Yung nawala. Nag-end. Oo. So parang friendship by necessity Mm-mm. yung tawag. Sinabi rin ni Mon na depende sa type ng breakup, kung emotional breakup ba siya, physical breakup. Kasi pag sakaling emotional nga na ayaw nyo na talaga sa buhay ng isa't isa, syempre, ang weird naman. Oo, magiging friends pa kayo. Feeling ko pag may mga trauma involved, like yun nga, yung cheating, physical, verbal abuse. Basta, alam mo na yun, yung mga grabing reasons bakit kayo nag-break. Parang walang point na maging friends. Kasi parang babalik rin kayo dun sa parang vicious cycle lang na magiging talk. Kasi syempre, pinagdaanan nyo na nga yun eh. So, ano yung mag-change ba kung naging friends pa kayo, diba? So, yun. Nag-break na nga. Oo, nag-break na nga kayo. Saktan ka na nga eh. Pero sa tingin mo, possible ba na maging friends kayo kung yung isa sa inyong dalawa hindi pa nakaka-move on tapos yung isa okay na? Parang mahirap. Pero gets ko rin kung bakit yung iba ginagawa yun. Kasi they'd rather talk to you kesa completely wala. Kahit alam na nila na... Para magsisettle na lang sila na, at least nakakausap ko pa to. Eh, paano kung may partner na yung isa? Yung okay na? Depende kung ano yung thoughts ng partner, syempre. Kasi parang feeling ko, kung kunyaring ako yung in love pa dun sa guy, parang mas ang sakit nun. Parang naman ako masokista nun. Oo. Na parang, please, I'm begging you to stay. Alam mo yun, na parang breadcrumbs na lang yung natatanggap mo tapos. Or baka basta- happy sila dahil may breadcrumbs pa rin. Pwede rin. Yung mga ganun kasi, di ba? O, sige, next topic. Hindi mo ba nag-experience? Naiya ka pa, girl. Aminin ko na. Yung mga breadcrumbs ko. Charot! Hindi, uy, wala. Feeling. Hindi, feeling ko lang ang sakit. Tapos kung ikaw naman din, yung okay na, tapos hindi okay yung ex mo, parang hostage for me. Kahit pa paano, syempre, yun nga may shared history kayo together. Parang, sorry parang medyo pero parang responsibility mo pa rin siya eh. Kasi syempre, Parang lalabas na gano'n. oo, na syempre kinakausap mo pa, you keep in contact with that person. So kung may mangyaring man sa kanya, parang medyo at fault ka pa rin doon. Kasi baka feeling niya, binibigyan mo pa siya ng attention or parang may motive pa. Ganyan. Baka ma-misunderstand Oo. niya kung bakit mo siya kinakausap pa rin. Tapos baka isipin niya, uy, may feelings ka pa ba Oo, sa akin? Or... tapos di ba umaasa yung person, tapos ay gumawa na ng kwento, tapos di ba may iba ka na, so syempre magwawala siya na. May iba ka pa pala. Kasi sisingin ka pa kasi paasa ka na. Di ba, pinaasa mo siya kasi kinakausap mo siya. So, feeling ko, as long as clear yung boundaries. Like, okay, nag-uusap tayo kasi ganito. Mas madali siyang i-manage. Depende rin kasi sa time and distance nyo siguro. Oo, true. Di ba? Kasi kung lagi kayo nagkikita, girl, hirap nun. Kasi feeling ko, kapag ako lang naman to, bilang isa lang naman yung ex ko. Wag tayong plastic, girl. Season 2 na tayo eh. Feeling ko,
kung lagi kasi kayo nagkikita, parang ang hirap mong alisin yung routine nga eh. Kasi di ba nga, pwedeng nakasanayan, ganyan. So kung hindi mo tutulungan yung sarili mo na makaalis dun sa situation, masastuck ka dun. Tsaka until when, tayo mo bang sarili mo mapagod? Dami yung pinagsamahan ng person. So, hirap kung mawala. Kumbaga. Tsaka magiging unfair din sa partner mo kung sakali man kailangan lagi involved pa rin. Kasi kahit nasabihin mo na nag-break na and then friends lang or platonic lang, iba pa rin kasi yung, well, nag-start naman kasi kayo as friends before eh, bago kayo maging lovers. Sure ka ba? Sa'yo ba? Iba ba sa'yo? Hindi, joke lang. So, iba pala yung experience niyo. Hoy, joke lang! Mahirap talaga pag may friendship na involved din. Tapos naging relationship. Kasi parang awkward na, no, kung babalik kayo sa dati. Tapos parang, siguro kung ako yung partner, kasi mas mataas yung chance na ako yung mas magsiselos. Parang isipin ko, ganun din naman ako nag-start dati eh. Lalo na kung iba yung demeanor. Na parang, marami ka naman ibang friends ha, bakit hindi ka niyan kinitin mo? For example, di ba? So, makakompare mo. Kaya syempre may imagine mo, oh my God. Oo, di ba? Oh my God. Self. Ay, kasi sa imagination pala, no? Oo. Yun pala yung problem. Tsaka yun, di ba, yun nga, yung distance. So, kunyari, dapat hindi dapat kayo nakikita. Parang bawasan yung frequency. Tapos, time. Kasi naman, di ba sabi nila, time heals all wounds. So, give yourself time to grieve. Yan naman tayo sa grieve. Nagamitan naman yung grieve. Hindi, di ba, to heal, to grieve, ganyan. Diba? Kasi hindi ka rin makaka-move on properly kung lagi mong hinihila or sinasama sa'yo yung reason kung bakit ka nga nandun sa phase na yun or nasa state na yun. Yung mag-depend ka lang, no? Oo, di ba? Yung nga, emotional dependence. Tsaka ano yun eh, part yun ng growing up na hindi lahat nagsistay sa life. Paugot! At the end of the day, it depends then on the boundaries na naset mo, considering rin yung ibang people around you, especially yung partner mo. So, yung personal take ko lang, for example, so this really happened in real life, So, yung sa... First-hand experience. First-hand experience siya. Yung sa ex ko, kasi may dog kami. And then... Sino may dog? Kayo Kami nung dalawa? Ex ko, oo. Okay. Kaming dalawa. And then, one time, I received a call from him. As in, super sudden kasi hindi naman siya ma-call. And then, alam naman niya na kami na ni Miguel at that time. Tapos, nagtaka ako. Parang sabi ko, Miguel, uy, I'm gonna answer yung call niya kasi baka emergency to. So, nung na-receive ko yung call niya, umiyak siya. And then, apparently, yung dog namin, nakawala. Oh my God. Tinry niyang hanapin talaga sa street nila and everything. Hindi mahanap-hanap. And then, kami ni Miguel, nag-leave kami sa work kinabukasan to try to help find yung Dog. yung aso. Tapos, parang we spent half a day or almost full day then trying to get information kung nasaan. Kasi parang, syempre yung ex, wala siya sa mental state na maging logical or think about ano yung magiging approach on finding the dog. Pero at the end of the day, we were able to find kung sino yung nakakuha nung So, nahanap yung dog eventually? Nahanap namin na balik yung dog eventually. And then, yun yung proudest moment ko kasi Miguel is very open sa ganung situation. And very thankful din yung ex ko kasi sobrang love niya yung dog na yun more than sa akin. Oo. Diba? Tapos, talagang nandun yung idea from Miguel's perspective. It's not about you and him. It's about the dog na let's just try to do what we can. Ako naman, ang ganda nun. Lalo na dog Memorable, yun. oo. Diba? Parang, tsaka hindi, yung din yung kay Miguel na pwede naman siyang para maging selfish about it. Hindi, bakit? Hindi ba aso yan eh? Aso yun eh. Hindi hanapin yung aso niya. Diba? Pero, pinairal niya yung pagiging dog lover. Talaga ba? Dog Or lover. current lover. Sabihin ko sana na yung magiging mature niya. Na tinignan niya yon beyond yung kung ano. Kasi pwede naman yung sabihin, petty naman, aso lang. Di ba? Okay, pero yung masasabing petty lang ng aso. Saktan ko kayo. Hindi, pero di ba? So ako naman, nag-iisip ako, Hindi lahat. hindi, nag-iisip ako, wala akong ex na naging friend ko after. Or ex niya. Ano ex ni Ozzy? Or ng mga ex mo. Ha? Wala akong hindi ako na lang yung personal experience. Wala akong naging ex na naging friend ko. Pero kasi nga, feeling ko nung time na yun, bata pa talaga kami. So parang, ang sakit nun, ba't nangyari yun, ganyan-ganyan. Huwag na, mag-break na tayo. After naman nun, si Ozzy na, ang tagal ko kasama si Ozzy. So parang mature na ako nung time na yun.
Pero kung babalikan ko rin, okay lang rin naman pala maging friend. Depende nga, yun pa rin, yung sinabi ko kanina, depende ko ano yung Siguro reason. kung itong age ito. Oo, yun. Kasi yun nga, yung naging nakausap ko recently. Okay naman talaga yung reason. I mean, hindi okay. Parang maayos naman yung breakup. Pero siguro nga, kasi bata. Pero yun, at least it's good to know na okay naman pala kami and I'm happy for him kasi may family na siya. Di ba parang after ilang years, 15, Oo. na parang, ay, may kids na siya, nakakatuwa naman. Kasi yun, tapos parang naaalala lang namin yung mga ginagawa namin nung, wala na ha. I mean, walang landian, gano'n. Wow, landian. Kakainis yung term na landian. Power teenager. Oo nga, walang Landian. gano'n. Parang more of ano lang, uy, nung high school tayo, ganito. Reminiscing lang din Oo. talaga. Na platonic. Oo nga, no? Kasi parang, syempre, sign na rin yun na nag-move on na kayong dalawa parehas. Kasi nga may family na isa. Tapos, ikaw naka-move on ka na rin. And you were able to talk about yung past experiences. Na definitely may lessons ka rin naman na Oo, nakuha naman. sa relationship na yun, di ba? Feeling ko naman sa kahit anong relationship, meron tayong lessons learned, di ba? May mga emotional maturity Oo, rin. natututunan na dinadala natin. Sabi nga, di ba nila, hindi ka magiging who you are today kung hindi mo na experience. Yung parang ano yun, summation ng lahat ng pinagdaanan mo over time. Mag-a-add up lang din naman yun. Parang depende na lang din sa'yo on how you're gonna handle it. Kasi kung hindi ka pa mature, siguro isipin mo sa kanya, di ka pa na-imagine na magiging tatay ka. Oo, di ba? something. Pwede. Isipin ko pa rin kung paano yung state namin nung high school, di ba? Parang, Fourth tatay year. ka? O parang, ha? Sigurado ka ba? Oo. Tapos parang doon mo may isip na, ang dami na nangyari sa aming dalawa sa course of time. Gano'n na, oh my gosh, dalawa mo na yung anak niya. Talaga ba? Alam mo yun, na parang dati, Diyos ko. Na-imagine mo, di ba? Yung high school pa kayo. Oo, tas siya rin. Actually, medyo awkward siya na, uy, hindi ko matanong sa'yo. Kasi hindi nga naman kayo nag-uusap. Ano pala yung nangyari sa husband mo? So, parang doon kami nag-reconnect. Tapos parang, uy, nice rin na na nag-uusap kami. Kasi at least, 1x down. Meron na isang friend. Yan, daming ex. Kung hindi So, Why yun. no consider? Nakino-consider. So, yeah. Yun lang. Dili na ako mag-talk. Ayoko na mag-talk. Hindi ako Pero mag-talk. kayo, ano yung motive niyo for staying friends with an ex? Do you agree you can still be friends with your ex? Or it's 100% no? Ikaw. Binalik ulit yung tanong. Yes and no. Yes and no. Yes and no. Yes, kung yun nga, maayos naman yung breakup. Plus, alam niyo na ito lang yung boundaries and wala kayo nasasaktan na mga partners. So yun, yung transparency pa rin. No, kung parang naging toxic yung relationship yung dalawa. So either ikaw yung nasaktan or siya yung nasaktan mo. Kasi walang point na to be in contact with that person kung nagkasakitan kayo. Most likely na magkakasakitan pa rin kayo. Kasi gano'n na yung naging dynamic nyo nung nasa relationship kayo. So, ano yung babaguhin nun kung magbe-break or para magiging friends kayo after the breakup. So, yun. Yun lang. 2 cents. 2 cents pero dami. 2 cents, Simon. Well, for me, I think it's more on, parang hindi ko ma-imagine yung friends talaga na you're gonna hang out, grab a coffee, catch up, mga ganon. It's more on platonic relationship lang din talaga na pag nag-message, hindi yung mga away or hindi yung mag-aaway. Oo, talagang more on acquaintances lang din or andun yung memories na you've been together and then may relationship pa nga kayo na na-build before. But, Tsaka yung respect, no? oo, and then laking importance din yung boundaries talaga kasi it's crazy naman kung sabihin mo na friends kayo to the point na nag-hangout kayo together. I don't think I'm gonna agree with that one. Pero if it's more on just trying to get your perspective or your advice on the situation dahil ikaw yung may context, I think I'm gonna be okay with that. Ako siguro kung group hang, okay lang. Wala Like, pa akong experience sa ganun eh. Wala rin ako. Naisip ko lang. Pero kung kunyaring parang intimate setting na kayong dalawa, parang weird Parang yun for me. no, I Parang wouldn't, to date. parang kahit sabihin mo na friends lang, I Same. wouldn't agree Ako na din. mag-hangout kayo together ng kayong dalawa lang. Oo, tsaka parang respect naman dun sa kung may partners man kayo or isa sa inyo may partner, di ba? Oo. Ang weird yun. So I guess it's more on communication lang. Pero hanging out separately, parang dating na siya. Oo, parang mamabalik siya sa dating eh. So yun lang guys. Thank you for being with us today. If you like yung mga ganitong topics, we're gonna start yung Dating life. dating naman. life na mini-series.
together with yung Sangria Spills to get to know us better. Mhm. So, kung may specific topic kayo na gustong pag-usapan about love, Dating. about dating, Situationship na lang. let us know. Situationship. situationship. O sige, next episode natin, situationship. Situationship. Dating abroad or dating a foreigner. Dating different kinds of people. Ay, pwede rin natin Na i-touch hindi yung human. pwede rin natin i-touch yung LGBT community, Oo. di ba? Very inclusive naman tayo. Yes, and if you have stories to share also, then you are very welcome to be part of our episode. Just let us know in the comments below or send us a message on our Instagram and we'll be happy to invite you to discuss more about your experiences. Yes! So, yun lang, guys. Again, please do not forget to like, share, and subscribe sa Chika and Sang